Yum. Kagagaling ko po sa trabaho. Medyo pagod-pagod pa po ako. Pero kaya lang. Andito po ako para magluto po ng chicken adobo with egg. Nilagyan ko rin po ng patatas. Yan ho. Tapos meron na pong sibuyas na ginayat ako sa loyal, pepper, at ginisa magic sarap. Dato puti soy sauce and vinegar. At lagyan ko po ng asukal. Pinapakulang ko na po yung manok at saka itlog isinama ko na po dyan. Para po madali lang po. Mamaya po, makikita po ninyo ang chicken adobo ko kung paano pagluluto. Hindi po ako marunong, pero I try my best. Sabi na ate ko ako napapasayaw. Sino siya? Ang galing mo. Bumili